Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video is gonna be the first day of our renovation and I've decided na i-document ito just in case na interested kayo or you want some ideas kung paano ba yung step-by-step process or kunyari, like for example, magkano yung tiles, ganyan. And I'll try to organize it for you guys kasi minsan may mga videos pala ako na may i-upload like house renovation, makeup videos, baka maguluhan kayo guys. So, I'll try na i-organize siya dun sa playlist ko just in case na ito lang yung gusto nyong panoorin sa channel ko. So, pwede nyo siyang balikan. So, yun, ipapakita ko sa inyo kung ano na yung update. Yung mga naririnig is yung mga gumagawa na kasi they're starting na. Dito sa room ko, they're gonna be adding more cabinets para may mga paglagyanan. Itong nakikita nyong kalat dito and medyo makalat nga yung room ko. And they'll be styling or designing my room and also we'll be putting storage or walk-in closet dito. Ayan. Itong space dito. If makikita nyo, ayan, gagawin siyang parang walk-in closet or storage for my clothes and mga ibang gamit. So, ayun. Hi guys! So now we're here at the Wilcon. Kumukuha kami ng mga materials na kulong pa sa bahay. Ah, maganda. Saan? Saan natin ilalagay? Sa bar counter? So, ayun, nilalagay nila yung mga gamit na
Pinili namin kanina. Lagi para Kalayan. Yun. Wow! Yay. The next morning.